Hello guys. Sino ba sa inyo ang mahilig mag-cafe? Kasi ako mahilig ako mag-cafe. Araw-araw talaga ako nagka-kape. Galing ako sa trabaho, pag-uwi ko talaga. Pagdating ko, i-on ko kaagad itong coffee machine. Tapos ayun, iinom ng kape. Yan lang ang ano ko, kaligayahan ko pag-uwi galing trabaho. Ituro ko lang sa inyo paano maglagay ng coffee beans. So, ang pag-open nito, dito ang coffee machine, pag-open. So, bumukas siya. Bumukas ang coffee machine. Ano to? Yan. Mayroon din naman siyang pang-cafe, pang-cafe, yung powder. Pero hindi kami gumagamit ng powder, yung talaga ginagamit namin yung beans. Dito yan ilagay ang beans. Mahirap pag kunin ko na lang, tanggalin ko na lang. Tapos dyan ilagay ang meron pang laman. Diyan ilagay ang coffee. Ang talaga yung beans, yung coffee. Itong kape na to, hindi ito sponsored guys ha. Itong kape na to, yung dato na yan. Dito na lang i-filling, diba? Ay, kabaw. Ang asawa ko talaga, ang hilig talaga niyang cafe, yan ang niya, brand ng cafe. Hindi ito sponsor guys ha. Bahala daw, hindi siya iinom ng 1 week kung ibang cafe ang ilagay diyan. Kaya ito talaga yung lagi kong binibili. Kasi kung ibang cafe, na niya yan. Alam niya ang lasa. So yan lang guys. Dito yung powder ilagay, pero hindi naman yan ginagamit, kaya dito na lang. Tapos dito ang tubig sa kabila. Dito yung tubig. Kape lang naman ang inano ko. Tapos ang pagsara, dahan-dahan mo lang siyang i-push. Ngayon, pwede na gamitin ang Siemens coffee machine. Ako talaga pag magkape, hindi ako masyadong matapang. Yung parang lang, yung basta may kape, basta may itim. So, i-adjust mo yan sa hindi na siya matapang kasi number 1 lang yung kape niya. At saka, yung tasa, pwedeng 2 tasa ang pag 2 kayo, para madalian, ilagay mo yan sa 2. 2 na. 1 yan. Pero ako lang namang isa ang iinom. Kaya, isa lang din. Tapos kung gusto mo ng ibang pwedeng dito yan. Makapamili ka. Gusto mo yun ng gusto mo ng latte macchiato, pwede. Cappuccino, nandito na lahat. Milk cafe, may cafe, nandito yan lahat. Hot milk. Kung gusto mo ng water lang para ka yung inumin mo, mag-tea, nandyan na lahat yan. Pero ako talaga is cafe. Milk cafe, ayaw ko yung milk cafe. Cappuccino, ayaw ko din yan. Latte, ayaw ko din. Cafe lang talaga.
So, ako'y inom ng kafe. Tapos yung kafe. Ay, ito na lang yung ano ko. Hindi ko maabot yung kape, ano doon. At ito yung iinumin ko. At dito on ang kafe. Mabango talaga pag ano. Super bango. Ang bango. Tapos ang init-init. Talagang umuusok. Umuusok talaga siya sa init. Ayan. Ready to drink na yung kape ko. Fertig na daw. Tas drink is fertig, meaning tapos na daw. Yes. So, ako'y magka-cafe na, guys. Also, see you next time in my next vlog.